Umarangkada na nitong Biyernes, Agosto 22, ang pagdiriwang ng ika-34 na taon ng Ibalong Festival sa Legazpi City. Sinimulan ito sa isang banal na misa sa St. Raphael Church at sinunda ng Grand Street Parade mula sa mismong labas ng simbahan. Naging agaw pansin ang makukulay at naggagandahang mga putong at mga kasuotang sumisimbolo sa tatlong legendary heroes ng epikong Ibalong na sina Hanjong, Baltog at Bantog. Kasama sa daan-daang dumalo ang mga opisyal at mga empleyado ng local government unit ng Legazpi, kasama ang iba't ibang paaralan, organisasyon at government offices. Isa sa mga magiliw na nanood ng parada ang dayuhang si Sean Collins, kasama ang kanyang may bahay na isang Bicolana. Nakakatuwa aniyang personal na mapanood ang kulturang kinagisna ng kanyang asawa. To a degree, I'm not fully integrated in the culture as much as I would like to be, not yet, but slowly getting there. We're heavily involved in the community and the resettlement we're in with the multiple things. It's enjoyable. We've got businesses we started. We interact with a lot of people, wonderful people. Para naman kay Jeric Arimado na nagsilbi bilang si Gugurang, isang karakter sa epikong Ibalong, napakahalaga pa rin na maipakilala ito sa makabagong henerasyon dahil bahagi ito ng kasaysayan ng buong Kabikolan. Actually po, every year po, sumasali po ang Taysan Resettlement Integrated School po sa ganitong patimpalak po, and it's a blessing po na ang aming school head po is napaka-supportive po sa ganitong event, and honestly po, sa totoo lang po, galing po kami sa Taysan Festival muna po, and we have 4 days to prepare po lahat ng ito po. Nagtapos naman ang parada sa Ibalong Park sa Barangay Puro. Ayon kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, bukod sa pagbabalik tanaw at pagbibigay halaga sa kasaysayan at kultura ng lungsod, layon din ang pagdiriwang na mas mapalakas pa ang turismo hindi lamang sa Legazpi kundi sa buong rehiyon. Nagpapasalamat din ang alkalde sa mainit na pagtanggap at pakikiisa ng publiko sa selebrasyon ng Ibalong Festival ngayong taon. Well, syempre, yan po ang pagpailingtakan sa tuyang kultura as Legazpeños, as in ang sa tuyang history, tabi, na we always win the battle, tabi. Kung sabihin, pero may makusog ang mga buot ng mga Legazpeños, parehas man po unya na panahon, bako lang po sa pagralaban, kundi sa mga tigtataw sa tuyang kapagalan sa buhay, iyo po ang tigrepresentar kang Ibalong Festival, tabi. Ayon naman kay Councilor Alan Ranyola, Chairman of Committee on Tourism, Culture and Heritage, inaasahan nilang aabot sa 200,000 turista ang dadayo sa lungsod dahil sa naturang pagdiriwang. Gusto ko pasalamatan ang gabos na nagtabang kang sa tuyang Ibalong Festival 2025. Poon po sa opening hanggang sa matapos po ini. Di ko na po masaro-saro dahil nakulunan po nagtarabang even ang mga local stakeholders ang mga negosyante dito sa tuyang syudad, talagang nagtarabang. Involved ko po talaga sila dahil ini pong Ibalong Festival, it is not owned by the city government, it is owned by the Legazpeño. That's why kay puhan po gabos mag-participate. Tanda rin ng opisyal na pagbubukas ng selebrasyon ang ginanap na fireworks display. Naging highlight din ng opening ceremony ang live performance ng bandang Rocksteady na formal na nagpaabot ng kanilang pakikiisa sa Ibalong Festival 2025. Tagal-tagal na rin kaming hindi nakakapag-perform, tsaka sa Ibalong Festival, first time natin, no? Parang first time namin. So, we're looking forward sa mga tao dito, tsaka yung mga manunood, sa lahat ng mga fans ng OPM tsaka ng Rocksteady. Very thankful and we are honored to be invited to take part in the Ibalong Festival. And ayun, kasi I think Ibalong is one of the epic stories about the culture of Bicolanos. And yeah, we're very excited to be included. We're very thankful to the LGU. Ang Ibalong Festival ngayong taon ay ang ika-34 na pagdiriwang nito sa lungsod. Magtatagal ito hanggang sa September 6 kung saan magkakaroon ng live performance ang P-pop girl group na Bini sa Old Airport sa Barangay Cruzada, Legazpi City. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.